This vocabulary is abate. Abate. Ang abate mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay pakontiin mo ang isang bagay, pahinain mo, bawasan, ganon. Ang mga possible na synonyms po nito ay reduce, subside, deduct, decrease, or lessen. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre Mr. D. Amy waited for the storm to abate before leaving the town. Amy waited for the storm to abate before leaving the town. Abate. The vocabulary term for today is gullible. Gullible. Ang gullible mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay madali kang madaya or madali kang maniwala sa kung ano ang sasabihin sa iyo ng tao. Minsan para kang uto-uto. Parang pangit siya, no? Marami tayong naririnig na halimbawa, pinagalitan ka or pinatulan mo agad. So parang term nila agad doon, gullible. Parang sabihan ka na ganito, tapos pinatulan mo agad. Yun, term nila, napaka-gullible mo naman, parang ganun. So, pero yun po, based on dictionary ay ganun po siya, no? Madali ka maniwala, madali ka mauto. At ang possible na synonym po nito ay credulous. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. She is always teased for being gullible. She is always teased for being gullible. Gullible. Straight and fresh from dictionary, our vocabulary is eminent. Eminent. Ang eminent mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay ang tao ay sikat at nirespeto, iginagalang sa isang profession, sa isang society, sa isang nation, or sa isang lugar. Ang mga possible na synonyms po nito ay prominent, noble, distinguished, etc. At pag ginamit naman sa sentence, syempre Mr. D. In our country, the president is the most eminent leader. In our country, the president is the most eminent leader. Eminent. Straight from online dictionaries, our word is cogitate. Cogitate. Ang cogitate mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin nito ay mag-isip ka ng malalim. Mag-isip ka, mag-contemplate, mag-meditate, mag-ponder, mag-consider. Think carefully about something. Kagaya ng mga problema sa buhay. Nag-isip ka ng malalim. Pero yan po, no, mga possible synonyms yan. Sabi ko na, ponder, meditate, contemplate, consider, think. No, sometimes nag-overthink. Overthink, no. Pag ginamit sa sentence, give it up, Mr. D. The goodness of God deserves to be cogitated. The goodness of God deserves to be cogitated. Cogitate. You might have been mispronouncing our vocabulary, but it's acquiesce. Acquiesce. Ang acquiesce mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito, mag-agree ka, tanggapin mo ang isang bagay, sumunod ka, kahit na ayaw mo naman talaga. Parang ganun, parang kang napipilitan, no? Pero you don't have the right to argue. Wala kang karapatang mag-fire back. Ganun po, no? Ang acquiesce. Alright, pag ginamit naman sa sentence ay wala kang choice. Senior government figures must have acquiesced in the cover-up. Senior government figures must have acquiesced in the cover-up. Vocabulary term for today is haughty or haughty. Haughty or haughty. Ang haughty mga sombreros ay adjective. Isa po itong pakikitungo or character mo or yung pag-uugali mo na pakikitungo sa iba na hindi gaanong friendly. Kasi iniisip mo that you are better than them, na mas nakakaangat ka sa kanila. Ang possible synonyms po nito ay arrogant or boastful. At pag ginamit naman sa sentence, give it up Mr. D. Do not be haughty or else you will lose friends. Do not be haughty or else you will lose friends. Haughty. Straight from dictionary, our vocabulary is ephemeral. Ephemeral. Ang ephemeral sa parts of speech mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, pag sinabing ephemeral, hindi nagtatagal o nagagamit lamang ang isang bagay o ang isang activity ng maikling panahon. Hindi siya nagtatagal, no? Parang relationships ngayon. De, joke lang po. Pero yung possible synonyms po nito ay short-lived, passing, temporary, fleeting, transient, etc. At pag ginamit naman sentence ay, give it up Mr. D. This world is passing so soon. Hence, ephemeral. Straight from online dictionaries, our vocabulary term is cognizant. Cognizant. Ang cognizance mga sombreros ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay meron kang alam,
or meron kang pagkaintindi doon sa bagay or sa isang pangyayari or activity. Ang possible synonyms po nito ay grasp, awareness, perception, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. A good leader must be cognizant of the issues that affect his constituents. Vocabulary term is animosity. Animosity. Ang animosity, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay napakalakas ng pakiramdam mo, ng feeling mo na ayaw mo, hate mo, at you have a strong hatred doon sa bagay, tao, pangyari. Ang mga possible na synonym po nito ay hostility, enmity, etc. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. Disobedience is God's greatest animosity. Disobedience is God's greatest animosity. Our vocabulary term is incessant. Incessant. Ang incessant, mga sombreros, ay never stopping. Hindi talaga siya natitigil o hindi natigil. Ang mga possible na synonyms po nito ay constant, uninterrupted. Pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The incessant flow of blood was the reason of her death. The incessant flow of blood was the reason of her death. Straight from online dictionary, our vocabulary term is eradicate. Eradicate. Ang eradicate, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay completely walain, sirain, or tanggalin, especially yung masasama or hindi natin gusto or maling gawa or maling bagay. Ang mga possible synonyms po nito ay erase, destroy, exterminate, eliminate, remove, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. Hating one another must be totally eradicated. Hating one another must be totally eradicated. This vocabulary is confident. Confident or confident. Ang confident or confident, mga sombreros, ay ang pinakamatalik na kaibigan mo, especially babae, no, na napagsasabihan mo ng sikreto, ng mga private life, ng problema. Ang mga possible synonyms po nito ay chum, friend, comrade, etc. At pag ginamit naman sentence, give it up, Mr. D. Jean is my only confidant. She is the only one who understands my problem. Jean is my only confidant. She is the only one who understands my problem. Confidant or confident. This vocabulary term is apathetic. Apathetic. Ang apathetic, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay nagpapakita ka na hindi ka interesado, hindi ka enthusiastic, wala kang ka-interest, no? Ang possible synonyms po nito ay indifferent, uninteresting, etc. Pag ginamit naman sa sentence ay syempre, Mr. D. The illness made her apathetic and unwilling to meet people. The illness made her apathetic and unwilling to meet people. Apathetic. Our vocabulary term is intelligentsia. Intelligentsia. Intelligentsia or the intelligentsia, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito, ito po yung tawag sa grupo ng mga tao sa isang bansa, sa isang society na matatalino, well-educated, or mga edukado. Lalong-lalo na sa fields of literature, culture, politics, etc. Ang mga possible synonyms po nito ay literary, intellectuals, elite, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. Poets belong to the group of intelligentsia. Poets belong to the group of intelligentsia. The vocabulary term for today is erudite. Erudite or erudite. Erudite. Ang taong erudite or erudite, mga sombreros, ay sobrang matalino due to academic study or gained from academic studies. At ang mga possible synonyms po nito ay learned, scholarly, intellectual, or intelligent. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. Alex can turn any conversation into an erudite discussion. Alex can turn any conversation into an erudite discussion. Erudite or erudite. This vocabulary term is dank. Dank. Ang dank, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay medyo mamasa-masa, medyo malamig or malamig, at unpleasant, at medyo hindi kaaya-aya, no? Ang mga possible synonyms po nito ay clammy, dampish, moist, at humid. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. Being stuck in the middle of a dank rainforest was the worst experience for me. Being stuck in the middle of a dank rainforest was the worst experience for me. Dank.
Vocabulary term for today is belligerent. Belligerent. Ang belligerent mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, kapag belligerent ang tao ay gusto na parati ng away or ng nation, gusto ng away, makipag-away sa ibang nation or sa grupo, sa ibang grupo, para siyang warlike, no? Parating naghahanap ng away. Ang possible synonyms po nito ay quarrelsome or pugnacious. At pag ginamit ng sentence ay give it up, Mr. D. He is always very belligerent toward me. He is always very belligerent toward me. Belligerent. Our vocabulary term is jaunt. Jaunt. Ang jaunt mga sombreros, ito yung maikling paglalakbay or journey mo na ginagawa mo para magliwaliw or para makawala sa magulong mundo. Jaunt. Ang mga possible na synonyms mo nito ay excursion, trip, etc. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. She took a 3-day jaunt. She took a 3-day jaunt. Jaunt. Vocabulary term for today is extol or extol. Extol or extol. Ang extol or extol mga sombrero sa parts of speech ay verb. Ito yung pupurihin mo at itataas mo ang tao or ang isang bagay to its maximum level, to the fullest and highest level. At ang possible synonyms po nito ay laud or praise. At pag ginamit mo sa sentence ay, syempre, Mr. D. The Lord Jesus Christ must be extolled always because His goodness is beyond our imagination. Extol or extol. The vocabulary term for today is delusion. Delusion. Ang delusion mga sombreros ay noun. Ito po yung paniniwala or maling paniniwala sa isang opinion, sa isang bagay or tungkol sa iyong sarili. Ito po yung pinakapangit na part at pinakadelikadong part kapag naniniwala ka or may mali kang paniniwala sa iyong sarili. Nang pagtingin mo sa sarili mo, ganito ka, which is ganito ka naman, no? Kumbaga pa, even though you are provided with evidence, facts, and truth, ay paniniwalaan mo pa rin yung mali, which is pangit nga naman siya. Pag ginamit sa sentence, ganito po. He was suffering from paranoid delusions and hallucinations. He was suffering from paranoid delusions and hallucinations. Delusion. The vocabulary term for today is cajole. Cajole. Ang cajole mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin nito ay kakausapin mo o makikiusap ka sa isang tao na pupurihin mo, no, you are very nice to them para lang pagbigyan ka dun sa request mo na gawin ng isang bagay in favor sa kanila. Minsan ay nauuwi ito sa pagiging pinupuri mo siya parang pang-uuto. Parang ganun po yung cajole. At ang possible na synonym po nito ay coax, no? May mga taong ganun, no? Uutuin ka muna para makuha yung gusto. Pero na, give it up, Mr. D, sa sentence. He cajoled me into agreeing to do the work. He cajoled me into agreeing to do the work. Cajole. Vocabulary term for today is jubilant. Jubilant. Ang jubilant mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay napakatinding kasiyahan, napakatinding celebration, sobrang sayang celebration dahil sa tagumpay na natamo. Ang mga possible synonyms po nito ay victorious, triumphant, joyful, at saka rejoicing. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. The believers of Christ were in a jubilant mood after the victory. The believers of Christ were in a jubilant mood after the victory. Direct from online dictionaries, our word is frivolous. Frivolous. Ang frivolous mga sombreros ay adjective. Medyo hindi natin or ayaw natin makasama itong mga frivolous na tao. Sila yung mga taong may mapag-uugali na medyo makulit, na hindi na siya akma doon sa sitwasyon. Minsan parang awkward na ginagawa niya na ganun. Tapos ginagawa pa rin, no, sa sobrang kakulitan, parang ayaw natin sila makasama. Frivolous. So pag ginamit naman sa sentence ay, siyempre, Mr. D. Sorry, I was being frivolous. Sorry, I was being frivolous. Straight from online dictionaries, we've got deviate. Deviate. Ang deviate mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay mag-iiba ka ng ruta, mag-iiba ka ng landas, ng daanan, lilihis ka ng landas, ng daanan, ng ruta. Or sometimes, ginagamit ito para, yun, katumbas ng Tagalog term na umiwas, or iiwas, to deviate. Pag ginamit sa sentence ay, give it up, Mr. D. The bus had to deviate from its usual route because of a road closure. The bus had to deviate from its usual route because of a road closure.
Straight from dictionary, this word is cantankerous. Cantankerous or cantankerous. Ang cantankerous mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, sila yung mga taong parating galit, parating nagrereklamo at mahirap pakitunguhan at pakisamahan. Ang mga possible na synonyms po nito ay cranky, grouchy, bad-tempered, ill-tempered, or choleric at iba pa. At pag ginamit naman sa sentence ay mahirap talaga. Give it up, Mr. D, for the sentence. Dami ko sinasabi. The old lady is cantankerous about the neighbor's dogs. The old lady is cantankerous about the neighbor's dogs. Cantankerous or cantankerous. Vocabulary term for today is juxtapose. Juxtapose. Ang juxtapose mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay paglapitin mo ang dalawang bagay or you will put them together closely para hanapan ng pagkakaiba at pagkakapareho. Okay? Ang mga possible synonyms po nito ay compare or contrast. Juxtapose. Juxtapose. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. In the exhibition, abstract paintings are juxtaposed with shocking photographs. In the exhibition, abstract paintings are juxtaposed with shocking photographs. Juxtapose. Vocabulary term is garrulous. Garrulous. Ang garrulous mga sombreros ay adjective. Sa translation natin sa Tagalog or Filipino, ito po yung mga madaldal, no? Yung mga madada ng mga hindi naman mga walang kasense na mga bagay or hindi mga importanteng bagay. Ang mga possible na synonyms po nito ay loquacious, wordy, chatty, or talkative. At pag ginamit naman sa sentence ay matatawa kayo sa sentence. Give it up, Mr. D. The parrot does not want a garrulous visitor. The parrot does not want a garrulous visitor. Vocabulary term for today is drought. Drought. Ang drought mga sombrero, simple lang. Ito yung mahabang panahon ng tagtuyot or walang ulan talaga. No? As in dry na dry ang isang area o ang isang lugar. Pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. Many crops were damaged because of the 3-month drought. Many crops were damaged because of the 3-month drought. This vocabulary is chagrin or chagrin. Chagrin or chagrin. Ang chagrin or chagrin mga sombreros ay noun. Ito yung feeling na disappointed ka or naiirita ka sa isang bagay or sa isang pangyayari. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. To my chagrin, nobody wanted to hear me sing. This vocabulary is laggard. Laggard. Ang laggard mga sombreros, isang pangit na pag-uugali po ang laggard. Ito po sila yung mga slow at saka mga tamad na tao, organization, hayop, etc. Ang mga possible na synonyms po nito ay slowpoke, sluggish, slow at saka dilatory at iba pa. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The laggard seems to gather more like him in the company. The laggard seems to gather more like him in the company. Straight from online dictionaries, we've got genuflection. Genuflection. Ang genuflection mga sombreros ay noun. Ito po yung act ng pagluluhod mo or pagbibend mo ng knee na nakatouch sa floor para ipakita or magpakita ng great worship or great respect sa dakilang may kapal. Usually ito ginagawa sa simbahan or sa prayer time mo siguro, ganon. So genuflection. Pag ginamit sa sentence ay syempre, Mr. D. The worshippers did their genuflection before the altar in the church. The worshippers did their genuflection before the altar in the church. Genuflection. Vocabulary term for today is dumbfounded. Dumbfounded. Ang dumbfounded sa parts of speech mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay hindi ka na nakapagsalita sa sobrang gulat mo. Parang you are totally surprised. Ang possible synonyms po nito ay flabbergasted, shocked, or amazed. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The news left her dumbfounded. The news left her dumbfounded. Dumbfounded. This vocabulary is coerce. Coerce. Ang coerce mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay pagbawalan mong gawin ang isang bagay sa pamamagitan ng dahas, puwersa, or pagbabanta na wag gagawin isang bagay na yan. So mga possible na synonym po nito ay curb,
force, or harass. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D na yan. They were coerced into negotiating a settlement. They were coerced into negotiating a settlement. Coerced. Vocabulary term for today is mendicant. Mendicant. Ang mendicant, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito, ito yung mga taong nasa simbahan, yung mga humihingi ng pagkain or ng pera. So in other word ay mga beggar or mga pulubi. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. Giving alms to a mendicant is a charity work, but not a way to salvation. Giving alms to a mendicant is a charity work, but not a way to salvation. Vocabulary term for today is grandeur. Grandeur or grandeur? Grandeur. Ang grandeur, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay kabutihan, kadakilaan to the highest and fullest level. At ang possible synonyms po nito ay splendor, magnificence, at pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. The grandeur of God cannot be fathomed. The grandeur of God cannot be fathomed. Grandeur or grandeur. The vocabulary term for today is illicit. Illicit. Ang illicit sa parts of speech, mga sombreros, ay verb. Ito yung kukuha ka ng information or reaction from other people pero pahihirapan ka pa or mahihirapan ka pang kumuha ng sagot. Alright? Pero po medyo pangit siya, no? Pag ginamit naman sa sentence ay pwedeng ganito. If you ask questions, you will elicit answers. If you ask questions, you will elicit answers. Elicit. Mga kasombreros, ang inyong lingkod ay taos-puso nagpapasalamat sa mga nakikiaral, nakikituto sa ating mga topiko. Muli po, ito si Kasombrerong Dennis, aka Kuya Kim 2.0, at nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga sombreros at good vibes lamang po tayo. I love you all at maraming salamat. See you sa next segment. Bye-bye. God bless you po.